Ang mga bombero dili lang maghuwat nga adunay sunog nga respondihan kun dili mas paligunon pa ang ilang area visitation ubos sa ilang jurisdiction. Magagmay kinuy-anan tutukan aron masiguro nga hanay ang mga wiring sa kuryente nga posibleng hinungdan sa disgrasya. Ano ang report? Sa data sa Bureau of Fire Protection, kasagaran nagsugod ng sunog sa mga dapit din ay mutang ang mga gagmay Pinoy-anan sama sa mga informal settlers. Posibleng problema sa kuryente ang sinugdanan sang litwa man masusi sa mga eksperto sama sa Office of the Building Official o OBO ang nasoy may struktura kung nasubay ba sa safety standard ang pagpahimutang sa mga wirings. Nunod nini, target sa mga bombero nga masusi kung unsa kaluwas ang wire connection sa mga ginagmayng balay. Marami tayong nakikitang tumatayo na bahay dyan sa informal settlers area na sila ang pinaka-vulnerable sa sunog. Walang nagre-regulate. Nakikita natin tinatayo, hindi naman natin pinapansin ano ba ang klase ng instalasyon ng kuryente sa loob ng bahay. Nasa standard ba sila? Most likely sa aming mga findings, marami dyan ang substandard ang ginagamit na wires kaya nasusunog yung community. Pinaagi sa Uplan Ligtas Pamayanan sa BFP, mas mapaligon nila ang ilang programa. Plano sa Bureau of Fire Protection, kabubutang og mga sinaligan sa mga tag-barangay aron direktang makapahibaw kanila sa mga paghitabo nga may kanamigitan sa sunog. Main goal sa Bureau of Fire Protection nga wala na sunog nga may tabo kun magmalampuson sila sa Uplan Ligtas Pamayanan kauban ang barangay ug ang local government unit. Kailangan talagang makiisa yung ating mga local government units, yung ating barangay, then yung community. Kasi magkakaroon kami ng community planning, magkakaroon ng hazard survey, tapos gagawa sila ng community fire safety plan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.